Hello, hello, hello! Welcome back again to my YouTube channel. This is Julie, your plantita for today. Ayan, so guys, magtatanim tayo ngayon ng apat na klase ng halaman. Pero bago yan, ituturo ko sa inyo kung ano yung lupa na gagamitin ko. Okay? Okay, so for today, yung lupang gagamitin natin ay may halong charcoal at may halong ipa. Kasi maganda rin ang charcoal o yung uling sa mga halaman. Okay, so ito, excuse me, Jane. Papakita natin. So, hahalo natin yan. Haluan natin ang lupa. Medyo malikabok. Yan, ganyan lang. Mix natin. Tanggalin muna natin yung malaki. Yan, para maganda yung lupang gamitin natin. Dapat pala nag-face mask ako dito. Kanuta ko yung face mask ko. Saka mix-mix natin. Sige. Okay. See, stop. Aro. Against the light. Okay, so wait, wait lang. Let's start na. Alright, guys. So, ito ang una kong itatanim. Ito napakasimpleng halaman lang. Pero kapag ito, ito nga, namulaklak sila. Super ganda naman. So, ang color nito, ayan. Buti na lang may namulaklak ng konti, no? So, it's color white. So, lahat yan white at itatanim natin dito. And after a week or two, papakita ko sa inyo yung beautiful result ng gagawin nating ano, gagawin nating plant for today, no? Ayan. So, i-ano natin sila, scatter natin sila. Yan, ganyan. Diba? Yan, sa gitna siya. Para hindi sayang lupa. Yan. Mas marami, mas maganda siyang tingnan kapag nakabawi na sila, guys. Napakaseryoso ko ba for today? Di naman. So, ayan. Naku, pag nakabawi yan, magiging kasing ganda nyo. Minsan kasi kung ano lang yung simpleng halaman, yun pa yung mas maganda. Diba? Ito, magkano lang ito? 25 pesos. Yung mga ganito, 25 pesos lang yung ganyang halaman. Pero nung binili ko to, isa lang, naparami ko lang siya kasi marami din akong available na seedlings bag. Yan. Pagkatapos, syempre, dagdagan pa ba natin, Joanne? The more the merrier kasi eh. Pag mas marami, mas magandang siyang tignan kapag nakabawi na. Yan. So, Vietnam Rose. Vietnam Rose ang tawag dyan. Tapos, dadagdagan na natin ng lupa sa taas uli.
Okay na yan. Kasi ano eh, kapag nakabawi naman to, mabilis silang kumapal. Madali lang silang dumami at madali lang din kumapal. Yan. So yan. Yan po guys ang aking beautiful Vietnam rose. Oh, kasing ganda ng aking videographer, Joanne. Okay. Okay, look at this guys. Ayan, amaze na amaze ako sa kanyang mga dahon. So beautiful, oh. Ang ganda-ganda niya kung titignan. Actually, ano na siya, 5 years old na ito. 5 years old. Tama ba? 5 years old. Basta matanda ng halaman na ito. Wala kong 5 or 10. Basta, yung ganito kasing halaman, ayan. May katandaan na rin yan. Matagal na yan dyan. Nung nag-landscape kami, nag-decide ako na hindi na lang ito patanggal kasi ang ganda-ganda niya. And ang tawag sa halaman na ito guys is Devil's Backbone. Ngayon, ito naman ang next na itatanim natin. Pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung kagandahan ng Devil's Backbone. Pero this time naman, itatry natin siyang i-bonsai. At yun ang gagawin natin today. Okay, tingnan natin. Ayan, okay na. So guys, dito tayo kukuha kasi ayaw ko sirain yung nandoon sa harapan. Talagang amazed na amazed ako sa ganda kasi niya. Kaya ayaw ko siyang bawasan, ayaw kong i-propagate. Kaya dito na lang tayo kukuha. So, ganito lang guys ang pagputol. Siyempre kung ang gusto mo yung ano lang, maliit lang, putulin mo lang dito, no? Papantayin natin. Alam niyo bang madali lang siyang tumubo? Walang kahirap-hirap magpatubo ng ganitong klaseng halaman. Ang pagputol dito, oh, sa ilalim ng leaves yan. So, papantayin natin, no? Yan. Tapos, dapat meron mas maano. Meron mas mahaba. Para maganda siyang tignan. Para ka rin nag-arrange ng flower. Yan. Isa pa. Gusto ko yung ano lang siya, straight. Para maganda. Okay. Okay, guys. Okay. So, this time naman, ibobonsay natin yung Devil's Backbone kanina. Yung kanina, laki-laki niya, no? Ang tangkad-tangkad niya kasi direct siya sa lupa. Pero ito naman, ang experiment natin for today, try naman natin na i-bonsai yung Devil's Backbone. So, maliit lang na container ang aking ginamit. Ang pagtatanim, mas attractive talaga siya kapag makapal. Mas marami. Pero 2, 4, tsaka 5 lang. Pag magtatanim daw kayo guys ng halaman, kung ilang stems daw, mga ano, ganyan, add numbers. Yan. Para mas maganda raw. Okay? So, yan. And then, tapon niya. Ganyan lang. Kung makita nyo guys, pag nagtanim ako, nakaipon sila sa gitna. No? Mas marami, pero nakaipon sila lahat sa gitna. Kasi pag dumami yan, mag-spread din siyang ganyan. Mas maganda siya kasi siyang tignan kapag marami. Pag siksik. Ayan, siksik, liglig. Parang si ano, Mike Velarde. Musa na nga pala si Mike Velarde. Pastor Mike Velarde. Kung magkilala yan. Oo, kasi sa kanya ko naririnig yung siksik, liglig. Ayan, umaapaw. Ah, diba? Oo, ang ganda-ganda niya uli. Diba? Super nice. Mura lang ang mga ganitong halaman. Magbibili nyo sa mga... Go? Okay guys, para naman sa ating ikatlong halaman na itatanim ay yung tinatawag natin na Wandering Jew. Alam nyo guys, madali siyang dumami. Yung mga ganitong klase ng halaman, madali silang dumami. So, mas mabilis silang dumami pag direct sa lupa talaga itatanim. Kaya kung titignan mo doon, pakita mo John, ang bilis nilang dumami. At ang ganda-ganda niya kasi pag nakaipon, yan, paka-focus mo. Ito guys, oh, ang ganda nila. Yan. Wandering Jew ang tawag dyan. Ang mga ganitong klase ng hanging plants, maganda rin silang itanim sa ganun klaseng paso.
yung kanina. So ito yung itatanim natin ngayon. Tatanim natin, idadagdag natin sa ating mga collections. Okay. Dito ako kukuha kasi mabilis kasi itong humaba. So dahil malapit siya sa ano natin, sa kalsada, dito ako magbabawas. Mas marami, mas maganda. Mas attractive pag marami. So kahit ito lang guys, mabilis lang siyang tumubo. So ito naman, Wandering Jew. Kung minsan, no, ayan o, oh, nakikita nyo, parang napaka ordinary lang niya. Pero kapag nakatanim sila sa paso, gumaganda yung mga ordinary. Diba? Yan. Ang maganda dito, may mga ugat na siya. Kaya mabilis lang yung makabawi. Dahil makapal sila, kapag dahil makapal yung marami yung nilagay kong halaman, ibig sabihin mas matakaw niyan sila sa tubig. Kaya dapat palagi mo rin silang dinidiligan. Kasi pag konti lang lupa, wala, nag-aagawan sila sa ano, madali niyang maabsorb yung water, kaya palagi din sila dapat nadidiligan. At hindi ito maselan. Ang ganitong klaseng halaman, hindi po siya maselan. Kahit araw-araw pandiligan yan, okay lang sa kanila. Unlike yung ibang halaman, pag nasobran sa dilig, namamatay. Pero mga ganitong klaseng halaman, okay lang. They love water. So, lalagyan natin uli ng lupa sa ibabaw. Oh, may Ajinomoto pang free, oh. So, yan. Kahit nakaganyan yan, pag diniligan ko yan, magiging ano din, pop, ano yon, yung kusang mauhulog yung lupa pag diniligan mo, magiging maayos din siya. Yan. Pwede pa magtanim dito sa gitna. Actually, marami akong tinanim na ganitong klaseng halaman. Ito lang, dito ko lang sila itinatanim, mapakita mo nga dito. Madali lang sila kasing dumami. Oh, ayan. Ako yun guys. Di pa ako nakapagdamo. Ganyan lang sila. Maganda sila pag ito na parami mo. Maganda silang pag landscape. Diba? Oh, kukuha tayo, magdadagdag tayo. Okay na ito. Okay. Sige. So, dahil may space pa sa gitna, tatamnan pa natin sa gitna. Para naman tayo nag-ano din eh, yung flower arrangement, no? Ayusin natin uli. Dagdagan pa natin ang lupa. Yan. Diba? Nice one. O, next naman, yung panghuli naming halaman. Didi doon. Alright. Yung ating last plant for today na itatanim. Yung tinatawag natin na money plant. Ito yung tinatawag natin na money plant. Pampaswerte daw ito sa feng shui. Ayan. Nasa sa inyo na yun kung maniniwala kayo sa feng shui o hindi. Kanya-kanya paniniwala lang yan. Pero according to others nga, yung mga naniniwala sa feng shui, pampaswerte daw ang halaman na yan. Meron pa nga kwento eh. Kung makikita mo ito, kanina kinuha ko, nakasagad na sa lupa. Yung ano daw, dapat daw yung mga ganitong klase ng money plant, hindi dapat daw siya, ano, yung, anong tawag doon? Yung natatouch yung lupa. Hindi dapat daw yung natatouch. Kaya nga, yung mga ganitong klase ng halaman, hindi daw dapat din i-display sa mismong harap ng bahay. Eh, total, ito naman bodega, no? Ibig kong sabihin, itanim mo lang siya sa side. Kasi nga, ang halaman dapat lagi siyang pataas. Ganyan. Kaya nga, inaano ko sila eh.
yung tinatali ko para makarating talaga siya sa taas. Kasi, ano daw eh, according to feng shui lang naman. So, kanya, nasa sa inyo naman kung maniniwala kayo o hindi. Anyway, yung mga ganitong klase ng halaman, hanging plants yung mga to. Kaya nga hanging plants, edi hinahang siya. Kaya lang, dahil sobra na siyang mahaba, ito yung ipopropagate natin. Okay. Money plant or tinatawag natin na golden photos. Kung makikita nyo, ito na yung ugat niya. Kaya nga, pag magpropagate tayo, dito natin siya ikat. Yan. Diba? Ikakat natin siya sa ilalim nito. Yan. Madali lang din ano to, guys. Madali lang din tumubo. Madaling dumami. So, kukuha tayo ng marami para ipropagate natin. Ganyan lang po ang magpropagate. Kaya lang, hindi, madali lang naman tandaan kung saan yung ilalim. Sige pa, kukuha pa tayo, guys. Yan. Maganda itong iitanim din sa ano, sa paso kasi nagiging attractive sila. So okay na siguro 'yan. Okay na 'yung pagbawas ko sa iyo, golden photos. Okay? So let's go, guys. Itanim naman natin ito sa last na paso natin. Okay? So ang ating pampaswerteng halaman. Mura na, swerte pa daw. Madali lang naman tong ano, madali lang siyang tumubo. Lalo na kasi may ugat na siya. So, ganito lang ang pagpropagate. Ikalat mo lang. Pwede rin naman pagsamasamahin mo yan. Yung ganito mo silang itatanim. Ayun na, nakakalito na. Ganyan. Pwede mo silang pagdikit-dikitin kapag itinanim. Pwede naman. Pero ako, paghiwa-hiwalayin ko muna sila. Kasi marami sila eh. Anyway, ano kasi to eh. Nagahang siya. Hindi kagaya ng Devil's Backbone kanina na patayo siya. Kaya maganda kung dikit-dikit sila. Yan. Mas maganda kasi kung mas maraming stems ang itatanim mo. Kagaya nito, bibigyan ko yun ng sample. Ito, ito yung tinanim ko before. Kung titignan nyo guys, ilan ba siya? 1, 2, 3, 4, 5. Milig talaga ako magtanim 5. 5 lang siya, 5 lang na stems. Hindi siya ganun kakapal. Kaya nga, ang experiment ko for today, mas maraming stems na itatanim ko para kapag humaba yan, mas maraming stems, mas makapal siyang tignan. Tama? O, diba? Ang ganda-ganda na ng aking golden photos, mahaba na siya. And mas attractive talaga sila kapag nakatanim sa white pot. As much as possible, pag ganito mga halaman, white pot ang gamitin nyo. Kaya lang naubusan na kasi ako ng white pot. Kaya dito ko muna siya itinanim. So, kapag ganito naman, pwede ko siyang i-display sa labas. Kahit pa yung ma-expose sa sunlight, okay lang kasi paso ang gamit natin. Unlike kapag plastic lang siya, madali lang ito mag-crack. Kaya dapat sa ano lang siya, sa loob lang talaga siya, indoor plant siya, bale. Okay? And of course, guys, syempre, don't forget to dilig-dilig the halaman. Ayan, didiligan na natin sila. Pag nagdidilig ako, talagang umaapaw. Kasi gusto ko talagang super, super duper ligo sila. Ayan, ito nasobrahan ako sa lupa. Dapat konti lang ang lupa nito. Para may space para sa tubig. Anyway, bawasan ko na lang. Okay, ulitin natin dito ulit. Okay. Yan. Okay, uulitin pa natin yan. Pag bumaba yung tubig, ulitin ko pa yung pagdilig para sure talaga siya na basang-basa hanggang sa ilalim. Yan, ulitin natin uli. Kaya bumaba na yung tubig, ulit-ulit. Yan. Okay, yan. Introducing my Vietnam Rose, Devil's Backbone, Wandering Jew,
and golden photos. Okay? So I hope nagustuhan ni po ninyo yung mga tinanim ko for today. So pasensya na po kayo, medyo seryoso ako kasi kagigising ko lang eh. Joke lang. Okay, so before I end my video, I would like to thank my subscribers. Salamat po sa pag-subscribe ninyo sa aming small YouTube channel. So asahan ko na manunood pa kayo sa mga next video namin. Thank you guys. God bless you.